So what's up guys? So wala nang intro guys. So meron tayong gagawin ngayon na magluluto tayo ng Lucky Me. 8 pirasong Lucky Me. Lucky Me pancit canton. So lulutuin muna natin bago natin kakainin to. I-mukbang natin para so titingnan natin kung maubos natin yung 8 pirasong pancit canton. Papakita ko lang yung paano magluto guys ha. Papakita ko lang po kung paano magluto. Ayan po. Ayan guys yung ating pancit canton na 8 piraso. So lulutuin natin to. Ayan po. At saka meron po akong itlog na niluto. Ayan po. Ihalo natin to sa pancit canton guys. Ayan po. So ayan guys, meron akong pinakuluang mainit na tubig sa kawali. Ayan po. So kumulo na po, ilalagay natin yung canton. Ganito po pagluto ng canton po. Ito yung tama. Ilalagay natin. Pero po kami ito. So, hintayin natin ito. Saka natin yung mga sauce, mga pakihali rin. Mga sisiling po. Oil sa soy sauce po. Sisiling lahat. Nalagay dito. Saka natin. So, kulang po ito. Saka natin. Hintayin natin ito maluto. Tatakpan natin. So, ayan na guys. So, bubuksan natin. Titingnan natin kung okay na. Ayun. So, okay po. Ayan po. Okay na po. So, ilalagay natin yung ating mga seasoning po. Ilalagay natin po. So, ilalagay natin sa isa. Suwabe talaga. Kailangan natin mahalo ito na maayos para pantay yung lasa niya. Yan. So ayan guys, nalagay na natin lahat ng mga seasoning to. Haluin natin. Ayan. Hinahalo. Haluin natin ng maigi. Ayan. Kailangan mahalo siya ng mahalo para pantay yung lasa niya. So maganda yung pagkaluto natin. Kanton na kanton talaga. So ayan guys, luto na ating pancit canton with egg. Ayan po. So kakainin na natin to. Yar! So ayan guys, kakain na po tayo. So ito po yung niluto kayo na. So kakainin na natin to para maubos natin. So let's start. So meron pala akong ilalagay yung ano ba to? Chili garlic po. Ilalagay natin sa ibabaw. Yun po. Ito yung pinakaanghang na chili powder. Yan po. Lalagay natin sa ibabaw. Parang lang. Ganon, ching-ching. Nakakagigil ka. Para mas malasa siya. Tapos, para madagdagan yung anghang. Suabe. Suabe. Wow. Very nice talaga ito. Thanks. So, kainan na! Kainan na! Sarap. Grabe, sobrang lasa.
Sarap. Busog na ako. So guys, hindi ko ito maubos. Yung tira po, pakakain ko lang po sa aso guys. So paborito to ng aso rin eh. Hindi kakakain, napakarami po. Yan. So yung isa, pakainin na, ayaw rin kumain yung isa. Ito kayo na. Arte.
Ayun, pero. Yan. See? Sarap po. Ay, kumain, oh. Ay, kumain ng tira. Samantalang... Subo pala. Gusto pala subo. Ay, init. Init. Oh. Yun. Uy, hulog. Pahulog. Diba?